Yun! Problem solving na. Ito na yung pinakihintay natin sa ating lesson 1.1 ng electric charge and static electricity. Simulan na natin. Question number 1. The rabbit fur is rubbed to an aluminum rod. What charge is acquired by the rabbit fur? For letter A. And what charge is acquired by the aluminum rod? For letter B. Sa question na yan, ano kaya yung pwede nating pagbasehan ng sagot para malaman natin kung ano nga ba yung charge sa rabbit fur after nung charging process. Ganun din sa aluminum rod. I-check natin yung triboelectric series. Ang triboelectric series ay listahan ng mga common materials na kung saan nakarak po siya mula sa pinaka madaling mag-lose ng electron na material, pababa, papunta naman sa pinaka mabilis mag-absorb or magpapasok or magpa-transfer ng electron sa kanyang sariling katawan. Kung makikita nyo, sa table ng triboelectric series, andyan yung air, human hands, asbestos, etc. etc. hanggang sa Teflon. So ulitin ko ulit, yan yung basehan natin na mga materials kung sino yung tends to lose electrons, madaling maalisan ng electrons, at yung mga materials na madaling madagdagan or magpapasok ng electrons. So yung sa taas na babawasan, yung sa baba nadadagdagan. Ano nga ba yung dalawang materials na tinatanong? Yan yung rabbit fur na nirab dun sa aluminum rod. So yung materials nila based on triboelectric series, nandito sa bandang taas yung rabbit fur. Ang sabi natin kanina, pag mga nasa taas na nakarank, sila yung mga materials na madaling nababawasan ng electrons. Samantalang yung sa bandang baba niya ay yung mga madaling lumilipat sa kanya yung mga electrons. At pagtingin natin yung aluminum na sa bandang baba ng rabbit fur. So kung akong tatanungin, may idea na ako sa ating sagot sa letter A at letter B ng number 1. So kung positive charge ang rabbit fur, ay tama kayo. Kasi siya yung nasa bandang taas ng triboelectric series. Samantalang ang aluminum rod naman ay nasa bandang baba niya. So, positive charge sa rabbit fur at aluminum rod naman ay negative charge ang na-acquire niya. So, tuloy tayo sa number 2. Sa steel rod is rubbed with a nylon cloth. The rod acquires a charge of magnitude negative 4.45 nanocoulomb. So for letter A question, did the rod lose or gain electrons? Nawalan daw ba ng electrons or nadagdagan ng electrons yung steel rod after niyang marab ng nylon cloth? Yun ang unang tanong. So ang pangalawa naman, how many excess protons were present on the cloth after the process? So unahin muna natin yung letter A. Pwede akong mag-check sa triboelectric series na table para malaman natin kung nag-gain ba yung steel rod or na-lose, nabawasan ng electrons. So, balik po tayo sa triboelectric series. Ang dalawang material po na yun ay steel rod. So, steel, dito po sa may bardang gitna. And yung nylon cloth. Yung nylon naman na material sa bandang taas. So, kung ang tanong ay nag-gain ba or nag-lose ng electron ang steel material after siyang marab ng nylon cloth, mukhang alam ko na yung sagot. So, kung gains electrons ang inyong sagot, tama po kayo kasi nasa bandang baba ang steel at nasa bandang taas naman yung nylon. Gaya ng paliwanag ko kanina sa triboelectric series, pag nasa bandang baba, siya yung mga materials na madaling madagdagan ng electrons, nakaka-absorb. Pag naman sa bandang taas, yan yung nauubusan or natatransferan or umaalis sa kanya yung mga electrons. Now, for letter B, how many excess protons were present on the cloth after the process? Ipaliwanag muna natin in illustration kung ano ba yung nangyari dyan. Drawing tayo ng isang steel rod na may mga charge. Tapos ito naman sa kabila yung cloth, nylon cloth, for example. May mga charge din po yan. Ngayon, ito po yung rod at ito naman yung nylon. Ngayon, nagkaroon ng
prosesong charging na by friction or rubbing motion. So, ni-rub po rod natin at syempre may nangyaring transfer of electrons. So, after na mangyari yun, nailipat yung ilang mga electrons papunta sa rod. So, ang nangyari, nabawasan na ngayon yung ating mga charges sa nylon. So, ang tanong, ilan daw itong mga to? Ilan? So, yun po yung ating question. Or anong equation kaya makikita natin kung saan yung excess charge? Kung maalala nyo, yung formula na Q is equal to N times E. Nandito kaya yung excess protons or excess neutrons or excess charge na hinahanap ng tanong. So, i-recall natin. Pag sinabing Q, yan yung charge. Pag sinabing E, yan yung elementary charge ng bawat isang electron or isang proton. Yung N, yan yung excess number of charge. So, ibig sabihin, malamang ito po yung ating hinahanap. Kailangan na lang natin i-isolate yung N para makuha natin yung working equation natin. So, i-try po natin i-manipulate itong equation na ito. So, anong gagawin natin para ma-isolate natin yung N sa isang side at yung the rest of the equation sa kabila? So, yes, may narinig po ako sa inyo, tama. I-divide natin both sides by E. Para mangyari, mawala po si E sa kabilang side at mailipat siya doon. So, ang working equation po ngayon natin will be N is equal to Q over E. Masosolve na po kaya natin. Ngayon, tignan muna natin ang given. So, ang given natin, meron tayong negative 4.45 nanocoulomb and yun lang. So, masosolve kaya natin yan. Sige po. So, i-substitute na po natin yung ating negative 4.45 nanocoulomb sa Q, which is yung charge po natin. So, lagay po natin negative 4.45 nanocoulomb is times 10 to the negative 9 coulomb. So, divided by, ano po yung elementary charge ng protons or electrons? So, syempre, electrons kasi po, yan yung na-acquire na charge ng rod. Okay? So, mayari, ilagay natin. So, that is negative 1.602 times 10 to the negative 19 coulomb. Okay? So, ngayon, kung meron po kayong calculator dyan, pwede po natin isolve. So, after nyo pong ma-input yung mga data or given, ano po yung ating sagot sa number of excess charge? Kung 2.78 times 10 raised to 10 electrons ang inyong sagot, ay tama po ang pagkakapindot nyo sa calculator. But, ang tanong natin, how many excess protons, hindi po electrons? So, paano ngayon yan? Paano natin mahanap ang excess protons? So, para sa akin, ito po yung answer dyan. N is equivalent to 2.78 times 10 to the 10 protons. Bakit po nangyaring yun na ang sagot natin? So, i-highlight po muna natin yung final answer. So, paano po nangyari na yung number ng electrons ay yun din po sa number of protons? Explain po natin. Kasi po, itong part na lumipat ay siya yung mga partner ng mga positive natin before. So, ang nangyari, nung lumipat po yung mga partner ng positive doon sa rod, nagkaroon ngayon ng imbalance ng charge. Ang nangyari, naging positively charged ang nylon kasi nabawasan siya ng electrons. So, kung ilan yung kapartner niya na lumipat, yun yung natirang excess charge ng proton. Kaya po, ang sagot natin dyan, 2.78 times 10 raised to 10 protons. Okay, para sa number 3, a metal sphere X has a charge of positive 8 coulomb.
it is brought in contact with the neutral metal sphere y and then gets separated. Or find the final charges on spheres x and y if letter A, the spheres have equal radius. And for letter B, the radius of sphere y is 3 times the radius of sphere x. So, punta muna tayo sa letter A question. So, hinahanap yung final charges on spheres x and y. Ibig sabihin, after po nangyari yung charging, ilan daw po yung charge ng sphere x at ng sphere y. So, i-represent po natin na charge ng x para sa sphere x at charge sub y para sa sphere y. Yan po ang hinahanap natin. Initially, ganito po kasi ang nangyari. Drawing natin yung... So, ideally, isipin na lang po natin o imagine na lang po natin na ito yung sphere at meron siyang... Ito po yung x, ito po yung y. Positive 8 coulomb po yung charge ng unang sphere or yung x na nadikit after some time dun sa neutral or walang charge na sphere. So pagkatapos po niyan, iwalay po sila ulit. Ilan daw po ngayon yung charge ng x at yung charge ng sphere y after ng contact. So ang pagpapasihan lang po natin dyan ay kapag nangyari yung charging na yun at neutral yung isang sphere, tapos pareho sila ng equal ang kanilang radius. So, ibig sabihin, i-apply natin yung concept na after ng contact, magkakaroon sila ng equal charges. Okay, burahin natin ng konti itong bandang unahan para meron tayong... So, ibig sabihin, kung initially meron kang positive 8 coulomb at nagkaroon ng contact doon sa neutral, since pareho sila ng radius, ang mangyayari, madidistribute yung charge na positive 8 dun sa dalawang sphere. So, ang mangyayari dyan, Qx, yung charge sa Qx, dapat pareho lang sa Qy in equal quantity. So, mahahati sila ng equal parts. So, ang charge kay Qx ay 4, kay Qy ay 4 din. So, para isulat natin ng mas maayos, burahin po muna natin ito. Q sub x is equal to positive 4 coulomb. And Q sub y is equal to positive 4 coulomb. So, yan po ang ating answer. So, for letter B, we're looking for the final charges acquired of both spheres. Kaya lang, yung radius ng isang sphere ay 3 times the radius ng isa. So, isulat natin mathematically yung relationship na sinabi niya. So, you have radius of y is equal to 3 times the radius of x. So, ano nga po pala yung hinahanap sa letter B? Yan yung charge sub x at saka charge or Q sub y ng mga spheres na yan after nung nangyaring contact. So, ano yung working equation natin dyan? So, manggagaling yung working equation natin dun sa concept na yung acquired charge is directly proportional to its radius. And if two quantities are proportional, their ratio is constant. Ibig sabihin, pwede po tayong makakuha ng equation dyan na meron tayong Q sub x at Q sub y na variable. So, based on this concept, we can create the working equation Q sub x over R sub x, which is equal to Q sub y over R sub y. Pero kung mapapansin nyo, pwede natin i-substitute yung R sub y ng 3R sub x.
So, ang mangyayari, you have Q sub X over R sub X is equivalent to Q sub Y over R 3R sub X. So, after that, substitution, pwede nating cross multiply yung 3R sub X doon sa Q sub X. So, it will become 3R sub X Q sub X over R sub X is equal to Q sub Y. So, ang mangyayari, may-divide yung R sub X natin. So, finally, nagkakaroon ka ng equation na Q sub Y is equivalent to 3Q sub X. Okay, so ituloy natin dito sa isang extra sheet natin. So, sulat lang natin yung kaninang nakuha natin na equation. Q sub Y is equivalent to 3Q sub X. Okay, so yan muna yung equation na nabuo natin for now. Now, punta naman tayo sa concept ng law of conservation of charge. Ang sabi dyan, ang charge natin initially is 8. After ng contact, pwede siyang mapasa or mahati yung charge na yan sa mga nadikitan niyang mga objects. Kaya lang, hindi natin sure ngayon kung pareho pa silang 4 kasi magkaiba na sila ng radius. Pero definitely, positive 8 coulomb is equivalent sa Q sub X plus Q sub Y. Base yan sa law of conservation of charge. So ngayon, ang pwedeng mangyari, i-link natin yung Q sub Y papunta dito. Ibig sabihin, i-substitute natin. Tignan natin kung meron tayong makukuhang Q sub X or Q sub Y. So, plus 8 coulomb is equivalent to Q sub X plus yung Q sub Y, papalitan natin ng 3Q sub X. Ngayon, pwede natin ma-simplify yung Q sub X na yan kasi meron kang 1Q sub X plus 3Q sub X. So, it will become 4Q sub X. Okay? So, right now, kung maaalala nyo, ang hinahanap natin, dalawang charge nung mga spheres na yun, ng X and Y. So, may possibility na makuha na natin yung Q sub X dito. So, i-divide lang natin both sides by 4. Okay? Para ma-isolate natin yung Q sub X sa kanan. So, ma-divide natin yung 4 over 4 will turn into 1. And 8 divided by 4 is positive 2 coulomb. Now, equivalent ngayon siya sa Q sub X. So, dito pa lang, meron na tayong answer sa Q sub X. Okay? Positive 2 coulomb siya. Ngayon, paano naman natin makakuha yung Q sub Y? So, solve for Q sub Y, kuhanin lang natin itong equation na to. So, Q sub Y is equal to 3 since meron na tayong Q sub X which is 2 coulomb. So, finally, makakuha na natin yung value ng Q sub Y which is positive 6 coulomb. So, ang dalawa nating answer will be positive 6 coulomb for Q sub Y and Q sub X is positive 2 coulomb. So, yan po yung final answer natin. Now, for our last example, spheres D, E, and F have charges of positive 2 coulomb, positive 6 coulomb, and a negative 3 coulomb respectively. So, these three spheres are allowed to touch each other simultaneously and then get separated. So, the question is, find the total charge on the three spheres after touching each other. So, kung ako po yung tatanungin nyo, total charge po ang hinahanap. It's very clear on the problem. So, i-represent po natin yan as Q total. And then, paano po yung gagawin nating process para makuha natin yung Q total? Just simply add those charges na given, which is given is positive 2 coulomb, positive 6 coulomb, and negative 3
coulomb. So, ang gagawin lang, i-add nyo lang po lahat yan. So, isulat lang po natin, you have Q sub plus Q sub E plus Q sub F. So, substitute po natin yung mga given. So, you have positive 2 coulomb plus positive 6 coulomb plus negative 3 coulomb. So, para rin po nag-add ng integers. So, 2 plus 6 is equivalent to 8 coulomb plus negative 3 coulomb. So, finally, ang Q total natin is equivalent to positive 5 coulomb. At yan po yung final answer natin sa number 4 question. So, dito po muna nagtatapos yung ating problem solving discussion. I hope meron din po kayong natutunan. Salamat po ulit sa panonood at pagtsatsaga sa pag-aaral ng Physics 2. And see you po ulit sa ating next lesson, which is lesson 1.2, Coulomb's Law.